Hello mga Indians, good morning. This is BTV. Please don't forget to subscribe to your channel. Ito si Boro, video niya upload yun. Indians, darating ngayon sa Binmali, Pangasinan mga Indians. Bibisita mga Indians dito si dating PNP chief, Guillermo Eliazar. Mga Indians, tingnan natin mga Indians sa pagbisita nito sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Mga Indians, tara na. Dating PNP chief Guillermo Eliazar mga Indians. Silipin natin mga Indians. Darating natin siya mga Indians. Tingnan natin mga Indians. Silipin natin. Ang ating mga minamahal na mga members ng ating kapulisan led by Police Lieutenant Colonel Jeremy Poblete. Palakpakan natin. Isama na natin ang Bureau of Fire Protection. Palakpakan natin sila. Lahat po na nandito ngayon, mga kawani ng ating lokal na pamalaan at iba pa ng mga bisita na sa paligid natin. So, magandang umaga po sa ating lahat. Alam niyo po, halos sa buong buhay natin, or ako in particular, mula na magkaisip, talagang lagi tayo merong Monday flag raising ceremony. Ako ay produkto ng public school, elementary, sa Tagkawayan, Quezon. High school, public school din. At doon sa college, public school pa rin kasi sa PMA. At after ako graduate 1987, for the rest of the 34 years, nasa Philippine Constabulary at Philippine National Police na lagi tayong merong flag raising ceremony. Natatandaan ko at kayo, ganoon din ang ating ginagawa. Natatandaan ko nga po nung akong elementary pa yung meron ko na-late ng gising at nahuli sa flag raising ceremony. Maraming reason ang palusot sa mga teacher natin. Pero alam ng mga teacher natin kung tayo ay nagpapalusot at di naman tayo sanay magsinungaling. Kaya I will ended up na mag-isang nagpa-flag raising dun sa tapat ng ating flag pole. Pero bago matapos yun at pagkatapos ay babanggitin at binanggit ng aking guro ang kahalagahan ng pag-attend ng flag raising ceremony. Una, to give respect to the time sa ating mga kasamahan doon sa flag raising ceremony. At pangalawa, to remind us to honor our flag and those who have sacrificed and died para sa ating bayan. Alam nyo, naalala ko, ako po kasi, ang tatay ko ay isang guerrilla at war veteran sa Quezon. Kaya naalala ko yung mga kwento niya nung kanilang kapanahunan, kung kaya't siya rin nagsulong sa akin ng Kinganyo actually na pumasok sa Philippine Military Academy. Kung kaya ko daw ba, nalustan, nakapasa at yun. The rest is history. But ngayon, we have just concluded another Monday flag raising ceremony. And sa pagkatong ito, we should be reminded, ano ba talagang ibig sabihin ng Philippine flag? It reminds us of our commitment bilang mga lingkod bayan, kagaya ng ating panunumpa kanina, na gawin ng lahat, the best of us for the service to our countrymen. And it also, as a Filipino citizen, remind us na tayo ay maging isang mamamayan na ang hangarin ay maging mas maganda ang ating sambayanan na ating pinamulatan at ating dapat na pinaglilingkuran. So sa less than 3 months from now, tayo po ay haharap muli sa isang napakalagang panahon kung saan mamimili tayo ng ating mga kandidato. Alam po, napakarami na pagpipilian both from the national and local positions. Pero ang hinihiling natin, ito ang ating pagkakataon na obligation, hindi lamang sa ating sarili, kung hindi obligasyon para sa ating bayan. Para naman sa patuloy na pag-unlad ng ating bayan. Sa araw po ito, ilapis sa aking pagpasalamat kay Mayor Sam sa invitasyon na makaharubilo kayo kahit may ikling panahon dito sa flag raising ceremony. At gaya na bagit ko, ito ulit at talagang ang aking hangarin na 3 buwan pagkatapos ko mag-retiro, gusto ko ulit na lagi nag-attend the Monday flag raising ceremony. At sana magawa yun bilang isang alalabayan kung inyong pagtitiwalaan. Wala po akong pwede pagmalaki kung hindi ang aking halos 4 na dekada na pagserbisyo kasama ang ating mga magigiting na membro ng ating kapulisan na pinilit na ipakita ang tunay na paglilingkod sa ating bayan. Kung ano po yung nakita nyo na ating ginawang paglilingkod kasama ang ating mga kapulisan, yun po yung ating gagawin. Iisipin ang kapakanan ng mas nakarami. Iisipin ang kapakanan na dapat paglilingkod sa bayan at hindi nag-aabuso o nagbabalabis sa katungkulan.
So sa araw po ito ay napagandang araw para sa ating lahat. At nandito po ako, hindi na ngayon bilang isang hepe or retiradong miyembro ng Philippine National Police, kung hindi isang kandidato na humingi ng inyong suporta at boto. At sabi ko kay Mayor, 12 naman po yung ating ibobotong senador. Baka sakali naman na through the endorsement of our beloved Mayor na kamag-anak na aking classmate na si Gerald Ono Daway. By the way, aking po palang asawa, ang kanyang nanay ay galing dito sa Binalonan, Pangasinan. So talagang hindi malayo sa atin at sa kapatid. Maraming kaibigan na nandito. Kasi ako'y naniniwala na sa inyong tulong at sa inyong pagtitiwala ay iyon ay magiging instrumental para po sa aking patuloy na paglilingkod sa ating bayan. Ako po si General Guillermo Yasar, number 23 sa Manota. So para madaling matandaan, Michael Jordan daw. Di ba? Michael Jordan, number 23 sa Manota. At hayaan niyo po na ang aking paglilingkod, ang aking mag-inspirasyon ay ang mahabang pagsasamahan na ating ipinakita. At sisikapin at pipilitin, hindi ko kayo bibiguin sa inyong pagtitiwala na ibibigay sa akin. Yung po ba ay pwede kong mahingi sa inyong ating mga kabayan dito sa Binmali? Sa ating mga kapulisan, palakpak na lang kayo. Ha? So, non-partisan. Pero, siyempre, iba ang may pinagsamahan. Di ba? Malakas na palakpak ka mula sa ating kapulisan. At hayaan nyo sa akin, siyempre, kayo ang napakalapit sa aking puso. Yun ang ating gagawin ng paraan na mas lalo pa tayong gumaling sa ating paglilingkod sa bayan. Because at the end of the day, whatever we do, yun ay para sa kapakanan ng mas nakarami, lalo na ang mahirap nating makabayan. Muli, ito po si General Eliazar. Nandito po ngayon, hinihingi ang inyong tulong at hayaan niyo po na ang aking pagsisilbi sa gobyerno, yan ang aking maging puhunan upang ipaglaban ko ang araw-araw na laban nyo sa buhay dahil ang laban nyo ay laban ko. Ayan. Hey, General. Hello. Okay. Ayan, yan. Ayan, si General. O, si boss. Thank you, boss. Ayan na. Ano pa lang, mag-700 na pala, 700. Okay, 200 sa akin. Nakita yung mukha ko dyan. Si boss. Thank you, boss. Ayan. Yan, si General Yasar. Okay. Dito sa bayan ng Binmali, Pangasinan. So yun yung naman yan sa araw naman yan, sa Batang Pangasinan Pangasinan. Happy Monday morning everyone. Yan mo yan si General Guillermo Yasar, bibisita sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Naman yan, salamat sa bunod. Keep safe, salamat sa puting kalagayan. God bless you and bye-bye!